Hi everyone! This is Yanyan channel again and isa na naman vlog ang gagawin natin ngayon. So gagawin natin ngayon is gagawa na naman po tayo ng isang tutorial kung paano gumawa ng isang hand bouquet. So yung mga materials na gagamitin dito sa harapan ko ngayon. Yan. So ito yung gagamitin nating bulaklak, lilium, meron tayong astromera, meron tayong baby roses, and ang ating big roses. Sasamahan din natin yan ng gypsipila, this one, and yung ating dahon na gagamitin. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag sa dahon na to, basta kinuha ko lang dun sa delivery. So, ayan, umpisahan na po natin yung paggagawa ng ating bouquet na worth 65 reals only. Kasi mga kuripot, mga customer dito guys. Diyos ko, yung 65 na yan, ayan, tatawaran pa yan. Diyos niyo, marima. So, ayan, umpisahan na po natin yung paggawa ng ating bouquet. Tara! Tatabi ko muna itong mga flowers and uunahin natin itong dahon na to. Ayan. Gugupit-gupitin lang natin ito kasi matinik, medyo matinik yung dahon na to. Ayan, gupit-gupitin lang po natin yung mga maiikling sanga na yan para maporma natin na maayos yung ating dahon doon sa gagawin nating bouquet. Center natin. O kasi maikli, masyadong maiikli. Ayan, masyadong maikli ito. Itatali ko po yan dito. Lalagyan ko siya ng scotch tape. Lalagyan ko siya ng scotch tape. Every time you run away, got nothing in my soul. Baby, all I wanna say, call me crazy, tell me where you go. Arrange na po natin yung ating flowers. Makin natin ito. Kuha na po tayo ng ating pambalot. Gagamit po ako ng sandwich wrapper. Ayan, sandwich wrapper para sa ating pambalot. And yung may ilalagay po tayong pambalot. Mamaya yung ibang kulay na natin.
Yan. So, ito na po yung matapos natin. So, ayan guys, ito na po yung natapos natin